Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kalyong. Taong 1973, Jovellar, Albay. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan malapit sa isang talon, itong si Kalyong. Katabi ng bahay niya, naroon ang isang kuweba na halos mapuno na ng tubig tabang. Milya-milya ang layo niya sa baryo, kaya na may madalang lang ang mga taong pumupunta sa kanyang tahanan. Yung iba napapabisita lang para magpatingin ng kanilang mga karamdaman, habang yung iba naman pumupunta lang para makita ang kanyang kalagayan. Kahit nag-iisa na si Kalyong sa buhay, hindi niya maipagkakaila ang mga kadugo niyang nagmamahal sa kanya. Sa katunayan, naglalakbay ang mga ito ng halos humigit isang araw, mabisita lamang siya. Bawat isa sa mga ito, walang nakakaalam sa totoong dahilan ni Kalyong kung bakit niya napagpasyahang manatili sa lugar na yon. Yung ilan sa kanyang mga kadugo, nagsasabing doon na niya nakita ang kapayapaan ng buhay niya, habang ang iba naman, naniniwalang kaya siya nakatira roon ay dahil sa naibibigay nito ang kanyang mga pangangailangan. Mahirap man kasing isipin, pero sa sukal ng kanyang tinitirhan, hindi mo iisiping meron siya doong mapagkukunan ng kanyang hanap buhay. Sa halos humigit 2 dekadang paninirahan doon ni Kalyong, hindi pa siya roon nakakasagupa ng anumang panganib. Ayon sa kanya, na sa dinami-rami ng napaglipatan niya, yon ang pinakamapayapa sa lahat. Bukod kasi sa wala roong mga masasamang elemento, siya rin mismo ang nagpatunay ukol sa kawalan ng kakayahan ng mga aswang na umiral sa mundo. Dagdag pa niya na, purong mabubuting engkanto lamang ang namumuhay doon, kasama ang mga diwata ng kalikasan, kagaya ng diwata ng lawa at gubat. Naniniwala siya, yon ang nagbibigay proteksyon sa kanya. Matapos niyang mailahad ang tungkol sa mga nilalang na kanyang kasama, merong iilang mga kadugo niya ang medyo nagdududa. Sa tingin ng mga ito, nababaliw na si Kalyong, pero para sa kanya, nagsasabi lamang siya ng totoo. Nga pala, konting description lang sa bahay ni Kalyong. Dito kasi iikot ang buong istorya. Kung hindi ninyo na itatanong, nakatirik ang mumunting kubo niya sa isang bato malapit sa may talon. Sa likod ng kubo, purong kakahuyan, at sa unahang bahagi naman ito, isang matarik na bangin. Bilang lang din ng kanyang daliri ang mga alaga niyang manok, na siya namang napapakinabangan niya tuwing gipit na siya. Wala ring kaanong espasyo ang bakuran niya sa lugar dahil sa nadadaanan niyo ng tubig na bumabagsak sa talon. Tuwing may unos, mapanganib ang sitwasyon doon ni Kalyong, pero hindi naman siya gaanong nababahala. Alam niyo, pinuno, lahat ng nangyayari sa lugar na yon, tanging si Kalyong lang ang nakakaalam. Kahit nga rin kaming nakakita ng bahay niya, naniniwala kami masyadong imposible para mabuhay doon ang mga pangkaraniwang tao na kagaya natin. Hindi ko na rin babanggitin kung saang talon ito. Mahirap na, baka dayuhin ninyo. Isang hapon, habang nag-aayuno si Kalyong sa labas ng bahay niya, dumating ang 2 pinsan niya kasama ang mga anak nito. Pagsilay naman niyang papaakyat na yon sa mga bato, agad naman niya yung inabutan ng hagdang gawa sa pinagtagpi-tagping baging, tapos kawayan. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nga nito ang kanyang pamamahay na siya namang ikinagalak niya. Napakasaya noon ni Kalyong, gawa ng sa loob ng 3 buwan, yon ang kauna-unahang pagkakataon na merong bumisita sa kanya. Magandang hapon, Kuya Kalyong. Salamat sa Diyos, nasa mabuti kayong kalagayan. Kumusta naman ho kayo rito?
Bungad na tanong ng isa sa mga pinsan niya. Matapos naman yung marinig ni Kalyong, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Eto, ayos naman. Kahit papaano nakakausad pa rin sa pang-araw-araw. Kayo, kumusta naman kayo?" Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, umikot lang naman ang kanilang paksa sa kasalukuyang sitwasyon ng mga kadugo nilang naninirahan sa baryo. Ayon sa pinsan niya, wala naman siyang dapat ipag-alala dahil nasa maayos naman yung lagay. Dagdag pa niya na kahit papaano, umuusad din naman ang kanilang mga negosyo. Matapos naman itong marinig ni Kalyong, hindi na siya nag-alangang magtanong ukol sa pakay ng dalawa. Masakit man kasing isipin pero naaalala lamang siya ng mga ito tuwing kailangan nito ng tulong. Gayunpaman, hindi niya na yun pinag-iisipan sa kadahilan ng tungkulin niya bilang isang albularyo na tumulong sa kapwa-tao. Nang marinig naman ng pinsan niya ang kanyang sinabi, agad naman itong tinawag ang anak nitong kanina niya pang napapansing tulala. Sa paglapit naman ito sa kanya, doon niya naramdaman ang presensya ng isang mangkukulam, kaya ang ginawa niya, pinainom muna niya yon ng halamang gamot pansamantala. Ayon kay Kalyong na, ang halamang gamot na ibinigay niya roon, tumutulong ito para ipako ang espiritu ng mambabarang sa loob ng katawan ng kanyang biktima. Sa pamamagitan din ng bagay na yon, wala yung magagawa kundi maghintay sa pagkawala ng bisa nito. Dagdag pa ni Kalyong na isa lang yung simpleng panlaban sa mga mambabarang pero nagbibigay yon ng matinding dagok sa kanilang mga wisyo. Matapos naman niya yung gawin, hindi na niya ninais pang mapakinggan ang panig ng ama nito. Naniniwala kasi siya, wala naman yung alam pagdating sa mga lihim na karunungan. Sa pagpasok naman nila sa loob ng kanyang kubo, dali-dali naman niyang inihanda ang mga pinatuyo niyang halaman, kagaya ng badyang, artamisa at iba pa. Pagdurog niya sa mga ito, isinilid naman niya yun sa supot, sabay bigay sa ama ng bata. "Mamaya pagka-uwi ninyo, ibabad nyo ito sa maligamgam na tubig. 3 babad lang yan, isa mamayang hapon, gabi, tapos bukas ng umaga. Huwag mo nang ipapainom ang pang-4, magiging laso na yan sa katawan ng bata." Paalala ni Kalyong sa ama ng batang yon. Nang marinig naman ito ng pinsan niya, tumangulang naman ito at kasabay nito ang dahan-dahan naman itong paglabas sa kanyang kubo. Nang mapagtanto naman ni Kalyong na sila na lamang ng bata ang nasa loob, inutusan naman niya yung humiga habang taimtim na nagbibigkas ng mga buhay na salita sa kanyang isipan. Pag-ihip naman niya nito sa kanyang kamay, agad naman niya yung inilapat sa dibdib ng bata na siyang naging sanhi upang sumigaw yon ng napakalakas. Dahil sa sigaw nito, agad namang pumasok ang dalawa niyang pinsan para tingnan ang kasalukuyang nangyayari. Subalit, nang akmang magtatanong na yun sa kanya, mariin naman niya yung inabisuhan na magmasid lang ng tahimik. Mariin din niyang inilahad sa dalawa na kung hangad nilang gumaling ang batang yon, hayaan lang siya sa kanyang ginagawa. Matapos naman niyang makapagwika, dahan-dahan na niyang ibinaba ang kanyang hintuturo patungo sa talampakan nito. Paghawak naman niya sa unang daliri sa paa ng pasyente, doon na siya nagsimulang magtanong ukol sa nilalang na napapaloob sa katawan nito. Noong una, nagmamatigas pa ang wisyo ng mangkukulam, subalit hindi naglaon, napilitan na rin yung sumang-ayon sa kanyang nais. Sa halos ilang beses niyang pagtatanong, wala naman yung sinagot maliban sa sumigaw habang paulit-ulit na binabanggit nito sa kanya ang kanyang nakakabulag na pagmumuka. Dahil dito, nagpasya na si Kalyong na ibaba ang bakod at puder niya sa katawan nang sa gayoy magawa naman siyang masilayan
ng nilalang. Matapos naman niya yung gawin, unti-unti namang tumahimik ang kaluluwa ng mangkukulam. Sa pagtitig nito sa kanya, nagwika naman yon gamit ang malalim na boses. Pangahas ka. Markado na ang pagmumukha mo sa akin. Siguraduhin mo lang na papatayin mo ko ngayon. Dahil kung hindi, hahanapin kita saang lugar ka man naroroon. Nang marinig naman ni Kalyong ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang ipinapakita niya sa nilalang na yon ang kanyang trespikong itim na bato. Kalakip ang medalyong ginawa niya gamit ang bao na walang mata. Matapos naman niya yung maipakita, nakangisi naman siyang sumagot sa nilalang na yon ng, "Huwag kang mag-alala, bubuhayin kita. Pero ipangako mo sa akin ha, hahanapin mo ko. Nandirito lang ako sa bahay ko. Kagaya mo, taga-Hovillar din ako. 3 araw lang ipapalugit ko sa'yo. Kapag hindi mo ako nahanap sa mga araw na yan, hindi ka na maaaring matulog pa. Huwag mo akong susubukan. Alam mo kung ano ang kaya kong gawin." Matapos naman itong mailahad ni Kalyong sa nilalang, agad naman niya yung inutusan na ipagpag sa kanyang sahig ang lahat ng sakit na ibinigay nito sa bata. Tinanong niya rin yon kung ano ang kasalanan nito bago niya yun tuluyang palayasin. Nang mapagtanto naman niyang ginawa na yon ng maayos ng nilalang, hindi na siya nag-alangan pang palayasin ito sa katawan ng bata. Makalipas lamang ang ilang minuto, unti-unti nang pumikit ang mata ng batang yon. Hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na yung nakatulog. Pagsipat naman ni Kalyong na wala na yung sumpa sa katawan, agad naman niyang inabisuhan ng mga ito na huwag kakalimutan ang tungkol sa kanyang habilin. Mariin din niyang inilahad doon, hindi na babalik pa ang nilalang na yon dahil nasisiguro niyang mamamatay ito pagkaraan ng 3 araw. Matapos naman yung marinig ng pinsan niya, agad naman yung nagtanong ukol sa rason ng mangkukulam kung bakit nito pinasok ang katawan ng anak niya. Pagkarinig naman ni Kalyong sa sinabi nito, doon na niya inilahad ang ibinulong sa kanya ng mangkukulam. Ayon sa kanya, nagalit ang mangkukulam na yon dahil sa pinakialaman ng anak nito ang mga tanim nitong may bunga. Dagdag pa niya na, napakahalaga para sa mangkukulam ang tanim na pinakialaman ng bata, kaya wala yung magagawa kundi yon ay parusahan. Mariin ding inilahad ni Kalyong sa ama nito, mga mapusok ang mga ganoong uri ng nilalang. Konting pagkakamali mo lang sa kanila, maaaring pag-isipan nila yon ng mga bagay-bagay para mas lalong lumaki pa. Nang marinig naman yon ng pinsan niya, dahan-dahan naman itong kinarga ang kanyang anak habang walang sawa yung nagpapasalamat sa ginawa niyang pagtulong. Paglabas naman ito sa kanyang tahanan, akmang aabutan pa sana siya nito ng bayad, subalit hindi niya na yun tinanggap. Hindi ko ginagamit ang aral ng Diyos para magpayaman. Ang tunay na sugo ng Panginoon, isang kahig at isang tuka lamang sa mundong ito. Tandaan mo, hindi sa lahat ng oras, sa tinapay nabubuhay ang isang tao. Pagpalain kayo ng Panginoon, pakaingatan kayo nawa. Wika ni Kalyong sa pinsan niya, habang pilit na ibinabalik ang kamay nitong naglalaman ng pera. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, ngumiti lang naman ito habang dahan-dahang naglalakad papalayo. Pagkababa naman ito ng talon, agad naman siyang bumalik sa gilid ng kanyang kubo para ipagpatuloy ang kanyang pag-aayuno. Habang nakaupo siya noon sa isang bato, napangiti na lamang siya habang maiging pinag-iisipan ang gagawin ng nilalang na kanyang pinagbantaan. Naniniwala siya, hahanapin siya nito para paslangin. Gayunpaman, sa kabila ng mga bantang yon, nananatiling kampante si Kalyong sa aral na kanyang tinatangan.
Lumipas ang araw na yon. Umaga pa lang, may naririnig na siyang mga taong nag-uusap di kalayuan sa kanyang tinitirhan. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, lalo pat alam niyang tutungo yun sa bahay niya para magpakonsulta. Inaasahan na kasi niyang may mga tao noong bibisita dahil tuwing ikalimang araw lamang ang kanyang pahintulot na manggamot sa hindi niya mga kadugo. Makalipas pa ang ilang minutong paghihintay, paisa-isa na ngang nagsidatingan ang kanyang mga pasyente. Ang iilan sa mga ito, nagpagamot ng kanilang mga pasma, habang ang iba naman nausog ng patay o hindi naman kaya'y naengkanto. Para kay Kalyong, pangkaraniwang sakit lamang ang mga ito na siya namang hindi na mahirap pang gamutin para sa kanya. Ayon nga sa mga taong nagpapakonsulta sa kanya na kahit gaano man kalayo ang bahay niya sa baryo, pupunta at pupunta pa rin sila dahil sa isang beses lang nilang kinakailangan doong magpagamot. Sa oras kasi na naihipan na sila ng usal ni Kalyong, lahat ng kanilang iniindang karamdaman mabilis na naglalaho. Sa pagsapit ng hapon, kasalukuyan na nga siyang nagpapahinga sa loob ng bahay niya. Matapos naman niyang magkape, dahan-dahan naman niyang pinuntahan ang ilalim ng papag niya para tingnan ang mga alaga niyang manok. Nga pala pinuno, malaking tao itong si Kalyong, kayumanggi ang kulay ng balat, tapos meron siyang mahabang buhok na halos umabot na sa kanyang bewang. Palagi ring may sugat ang kanyang paa dahil sa wala naman siyang ginagamit doon na tsinelas. Yung mga kamay niya kulukulubot na, kahit nag-eedad pa lamang siya noon ng humigit sa 40. Pero kahit ganoon ang kalagayan niya sa lugar na yon, hindi mo makikitang nanghihina ang kanyang katawan. Kung lakaran lang din ang pag-uusapan, hindi ka nun susukuan. Hindi man kasi sa pagmamayabang pero noong kabataan pa ni Kalyong, 3 bundok palagi ang kanyang binabaybay para sa pagkuha niya ng mga halamang gamot. Ang 3 bundok na yon, tinatahak niya yon nang walang kahit isang minutong pahinga. Noong nabubuhay pa nga siya, paulit-ulit niyang inilalahad sa mga kadugo niya na kahit matanda na siya, hindi pa rin siya nito kakayanin sa mga gawaing bukid. Sa pagsapit ng araw na kanyang pinakahinihintay, meron na nga siyang napapansing kakaiba sa hangin. Halos ilang oras niya rin yung pinakiramdaman hanggang sa hindi naglaon na pagtanto niyang meron siyang hindi kaaya-ayang bisita. Walang sabi-sabi, agad naman niyang tinawag ang mga kasangga niya na naninirahan sa yungib at sa mga kakahuyang nakapalibot sa talong di kalayuan sa kanyang tinitirhan. Paglitaw naman ng mga ito sa loob ng bahay niya, agad naman niya yung inabisuhan na kumalat sa buong paligid. Ang kinakailangan lang nilang gawin doon, magmasid ukol sa mga nilalang na paparating. Malakas kasi ang kutob noon ni Kalyong. Hindi lang ang mangkukulam na bumiktima sa kanyang pamangkin ang makakaharap niya noong mismong araw na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay niya sa 2 diwatang nakaupo sa kanyang hapagkainan, dahan-dahan naman niya yung nilapitan habang taus-puso siyang humihingi ng tawad. Noon pa man kasi, alam na ni Kalyong na lumalayo sa anumang gulo ang mga diwatang yon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung sumagot sa kanya na wala siyang dapat na ipag-alala gawa ng parte yon ng trabaho niya. Dagdag pa nito na hindi naman sila gaanong nababahala sa mga nilalang na yon, lalo pat napakalayo pa ng mga ito sa kasalukuyan nilang estado. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ang 2 binata na mismo ang naglahad na kasama ng mangkukulam na yon ang 5 nitong aswang na alipin. Naniniwala sila, hindi pangkaraniwang mangkukulam ang nakasagupa niya. Bibihira lang kasi silang makakita ng mga mangkukulam na nag-aalipin ng mga aswang. Gayunpaman, ayon sa mga diwata, wala siyang dapat na ipag-alala
dahil di hamak na mas malawak pa rin ang saklaw ng karunungan niya. Ang naging basehan ng mga nilalang na yon ay noong minsan niyang pinaglaruan ang wisyo nito na napapaloob sa katawan ng anak ng kadugo niya. Matapos namang marinig ni Kalyong ang tungkol dito, napangiti lang naman siya buhat sa mga papuring natanggap niya. Hindi naglaon, nagpasya na siyang ihanda ang kanyang mga gamit na alam niyang kinakatakutan ng mga aswang. Ang una niyang inilabas ay yung latigong gawa sa buntot ng pagi na pinaikutan ng baging ng makabuhay. 7 araw niya rin yung inilublob sa asin bago niya yun tuluyang ibinilad sa araw. Bagaman simple ang sandatang yon, naniniwala si Kalyong nakakamatay ito para sa mga aswang. Pagpulupot naman niya nito sa kanyang bewang, agad naman niyang kinuha sa luma niyang baul ang isang sandong naglalaman ng mga usal pang kaligtasan. Pagkasuot naman niya rito, dali-dali naman siyang tumungo sa altar para manalangin. Sa loob ng halos humigit 3 oras, katakatakot na dasal ang ginawa noon ni Kalyong. Bagaman alam niyang malakas na ang kanyang karga, pinili niya pa rin isuot ang isa sa pinakamalakas na pangkombating aral niya, pagpapakita sa kanyang mga katunggali na hindi niya yon minamaliit. Nang makapaghanda na siya, kampante naman niya yung hinintay sa labas ng kanyang pamamahay. Habang wala pa ang mga ito, minabuti naman niyang mag-ayuno nang sa gayoy maalis ang mga dumi sa kanyang konsensya. Kinahapunan, habang unti-unti nang lumulubog ang araw, wala namang ibang ginawa si Kalyong kundi ang maghintay. Para malaman naman ng mga nilalang na yon na mainit ang pagtanggap niya sa mga ito, hindi na niya itinaas pa ang hagdang gawa sa pinagtagpi-tagping baging at kawayan. Sa pagbalot ng kadiliman sa buong paligid, doon na niya naririnig ang iilang mahihinang pag-angil ng mga aswang. Hindi naglaon, bigla namang lumundag ang mga ito ng napakataas hanggang sa marating na nito ang bakuran ng kanyang kubo. Sa likod ng mga nilalang na yon, nagkukubli ang babaeng mangkukulam na kanyang pinagbantaan. Pagtitigan naman nilang dalawa, ngumisi lang naman ito habang dahan-dahang bumababa sa likod ng aswang na sinakyan nito. Matapos yan, lumakad yon papalapit sa kanya na para bang hindi nababahala sa presensya ng mga kaibigan niya na nasa paligid. Nang mapagtanto naman ng matanda na meron na siyang sapat na layo kay Kalyong, bakas sa pagmumukha nito ang matindi nitong hangarin na siya ay paslangin. Subalit, kahit gano'n na ang ipinapakita sa kanya ng mangkukulam, nanatili pa rin siyang kampante, animoy malayo ang agwat ng mga kakayahan nila. Maya-maya pa, seryoso namang nagwika sa kanya ang matanda ng, "Bakit hindi ka na makapagsalita? Huwag mong sabihing nasisinda ka na sa mga kasama ko. Nakakalimutan mo na ba kung ano ang ginawa mo sa akin noong nakaraang araw? Ipinahiya mo ko sa harapan ng mga kadugo mo. Ipinangalandakan mo sa akin kung gaano ko kahina kumpara sa'yo. Ngayong nandito na ako, patunayan mo yung sinabi mo." Nang marinig naman ni Kalyong ang sinabi nito, agad naman siyang tumayo, bakas sa kanyang pagmumuka ang kawalan ng pagkasindak sa mga nilalang na naroon sa kanyang harapan. Isa-isa naman niya yung pinagmasdan hanggang sa magdesisyon na siyang hugutin ang kanyang latigo. Pagbitaw din ni Kalyong ng mga buhay na salitang kanina niya pang pinamahay sa kanyang bibig, laking gulat na lamang ng mangkukulam nang mapansin nito ang mabilis na pagdilim ng buong paligid. Ultimong 5 aswang nitong kasama, hindi na rin makagalaw dahil sa ginawa niya. Sa isang iglap, bigla namang lumitaw si Kalyong sa harapan ng mga ito, taimtim na nagbibigkas ng mga buhay na salita. Matapos yan, unti-unti na rin siyang naglaho sa harapan ng nilalang,
hanggang sa hindi naglaon, bumalik na rin sa normal ang buong paligid. Nang mapagtanto naman ng mangkukulam na bumalik na ang sarili niyang ulirat, laking gulat na lamang nito nang mapansin niyang naaagnas na ang katawan ng 5 kasama niya. Nang akmang magsasambit pa siya ng mga buhay na salita, nanlaki na lamang ang kanyang mga mata matapos bumusalsal sa kanyang bunganga ang mga baging na merong mahahabang tinik. Sinubukan niya pa yung alisin pero nang akmang hihilahin niya na ito, napansin niya rin na kanina pa palang nakagapos ang kanyang buong katawan. Dahil dito, takang-taka naman ang nilalang na yon kung papaano yun nagawa ni Kalyong. Matapos ang mga pangyayari, agad naman niyang inutusan ng kanyang mga kasangga na ikulong sa ilalim ng kuweba ang mangkukulam. Ayon kay Kalyong na, sa loob ng 2 dekada niyang pamamahay sa lugar na yon, ang kuweba na ang nagsilbi niyang kulungan para sa mga nilalang na minsang nagtangka sa buhay niya. Pasensya ka na, Pinuno ah. Hindi ko kasi maaaring sabihin ang tangang mutya ni Kalyong. Gawa ng ipinagbabawal kasi yon ng nahingian ko ng kanyang kwento, buhat sa ito ang nagmana sa mutyang minsan itong tinangan. Pero alam niyo, Pinuno, ayon sa nagbahagi ng kwento na ito, na magpahanggang sa ngayon, nakakulong pa rin ang mangkukulam kasama ang iilan nitong natirang aliping aswang. Sa pagkabilanggo ng mangkukulam, nagpatuloy naman ang kanyang panggagamot hanggang sa hindi naglaon na pagpasyahan na niyang humanap ng disipulo. Bago mamatay itong si Kalyong, paulit-ulit niyang ibinahagi sa kanyang disipulo ang tungkol sa aral ng isang albularyo at yung pinakamabigat niyang nakalaban na mangkukulam na may aliping 5 aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Nakakatakot naman tong kwento na to, no? Kasi para talagang idinidikdik sa mga utak natin na magpahanggang sa ngayon. Yung kuweba o talon na yon, may mangkukulam, tapos may mga aswang pa ring nakatira. Hindi natin masasabi kung yun lang ba yung ikinulong doon ni Kalyong. 'Di ba? Kasi nga, sinabi lang naman dito, yun yung pinakamatindi niyang nakalaban eh. Pero para sa akin, hindi nga matindi kasi sinaglit niya lang eh, 'di ba? Ibig sabihin, ganun kalakas yung tinatangan nito ni Kalyong. Yun nga lang, bilang respeto siguro sa hiningian ng kwento nitong sender natin, hindi pwedeng sabihin kung anong klaseng mutya yun. Diba? Pero para sa mga taga-Albay, lalo na yung mga nakatira talaga dito sa Jovellar, baka meron kayong alam na talon. Alam ko, sandamukal yung talon dyan eh, pero saan nga kaya, no? Alam nyo, maganda sana to kung yung pinag-iwanan ni Kalyong ng mga gamit niya o yung pinili niyang disipulo may iba pang kwento tungkol sa maestro niya. Pero hindi kasi halata naman, di ba, na tinutuldukan na nila yung kwento nila. Yun lang, nag-share lang ng konti yung karanasan kasi nga siguro avid listener natin yung disipulo neto ni Kalyong, gusto niya mag-share kaya ibinigay niya yung kwento na to kung kanino man, di ba? Pero ako nanghihinayang ako, sayang talaga kasi ang lakas ni Kalyong Isipin niyo, sa mangkukulam tas 5 aswang, sinaglit na saglit lang may iba pang nalusaw. Diba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.